Mahal na mga kapwa sa bayan Metro Manila. Nagpapasalamat ako sa inyong panyaya na magbigay ng mensahe sa inyong pagtitipon tungkol sa tema ng pag-ahon at pagbangon sa harap ng lumulubang krisis ng malakolonyal at malapyudal na nag sistema at tumitinding pang-ape at pagsasamantala. Sisikapin ko kung magbigay ng mga kabatiran, aral at mapanlabang tungkulin na dapat isagawa sa kagyat at matagalang panahon upang umahon at bumangon mula sa karumal-dumal na pag ng halimaw na Rehimeng Duterte sa Metro Manila. Ang muling pagsulpot ng lantarang pagkahari ng lagim sa nakarang panahon ni Marcos sa kasalukuyang panahon ni Duterte ay palatandaan na hindi nawala ang nagkaharing sistema ng pangapi at pagsasamantala kahit na ipagsak ang pasistang diktadura ni Marcos noong 1986. Nagpapatuloy ang dominasyon ng imperialismong US at pagkahari ng mga lokal na reaksyonaryong uri ng mga malaking komprador na burgues, mga sendero at mga burokrata kapitalista. Magkapareho ang ter terorismo ng Estado sa ilalim ni Marcos at sa ilalim ni Duterte. Ang muling paglitaw nito sa ilalim ni Duterte ay bunga ng patuloy na pagbulok ng nagaharing sistema kahit na sa mga rehimen mula nanay na Cory Aquino hanggang anak na Noy Noy patuloy ang paglubha ng pagsasamantala at pangape sa masang anak pawis at paglunsad ng mga kampanyang militar ng pagsupil sa mga legal na puwersang makabayan at demokratiko at sa mga armadong puwersa ng demokratikong revolusyon ng bayan. Nabigo si Marcos sa kanyang pakanang turasen ang kilusang revolusyonaryo sa pamamagitan ng labing apat na taon ng pasistang diktadura. Pinalubha lamang niya ang krisis at iba yung lumakas ang kilusang revolusyonaryo lalong mabibigo si Duterte sa kanyang pagyayabang na madudurog niya ang kilusang revolusyonaryo bago matapos ang termino niya lalong lalakas ang kilusang revolusyonaryo dahil sa lalong pinulok niya ang nagaharing sistema dahil sa kanyang rehimeng traidor, berdugo, mandarambong at manggagancho. Binangkrap niya ang ekonomiya at sariling gobyerno sa pamamagitan ng walang habas na pagnanakaw, militarisasyon, pagsira sa lokal na produksyon at sa labis na pagiging dependyente sa pagluluwas ng murang hilaw na sangkap at murang lakas paggawa. At sa mabilis na pangungutang, sinamantala niya ang pandemya para pabilisin pang pa pandarambong, pagpapaiting ng terorismo ng Estado at pangungutang. Tinaranas ngayon ng masang Pilipino ang malawak na desempleyo maliit na kita, kahirapan at paglipad ng presyo ng pagkain at iba pang batayang pangangailangan. Kung malinis ang eleksyon ng 2022, tiyak na matatalo ang tandem ni Bongbong Marcos at Sara Duterte at iba pang kandidato ni Duterte. Subalit, kontrolado niya ang Combelec atang ang elektronikong pagbilang ng boto. Kaya naman daraya siya dahil ayaw niyang maresto para iharap sa International Criminal Court kaugnay ng mga krimen niya sa pagpaslang ng mga itinuring na adik at pedlar ng il illegal na droga. Takot din siyang iharap sa mga husgador sa Pilipinas kaugnay ng krimen niya sa pandarambong at pagpaslang ng mga aktibistang masa, mga kritiko at tagapagtanggol ng karapatang tao at tagapagtaguyod ng makatarungang kapayapaan. Dapat biguin ng sambahan ng Pilipino ang bogus uh, na paghalal sa Marcos Duterte Tandem. Kung umakyat ito sa pangyarihan, bale mananatili ang kataksilan, terorismo at pandarambong ni Ferdinand Marcos Sr. at ni Rodrigo Duterte sa kataas-taahan ng nagaharing sistema. Dapat lamang na ibagsak ng sambay ng Pilipino ang mga halimaw na Marcos at Duterte sa paraang simbilis ng pagpapabagsak kay Marcos noong 1986 o sa anumang kinakailangang mas mahabang panahon. Susi at mapagpasya ang papel ng bayan Metro Manila sa paghahanda at pagsasagawa ng pambansang pagbabalikwas ng masa para ipagsak ang mga alimaw. Ang mga rehiyon ay laging tumitingin sa takbo ng mga pangyayari sa Metro Manila bilang sentro ng bayan. Para isa katuparan ng bayan Metro Manila ang mga mapanlabang tungkulin nito dapat laging sinasapul nito ang pambansa at pandaygdigang kalagayan at mga isyo sa balangkas ng programa ng kilusang pambansa demokratiko. Dapat laging nagpapalakas at nagpapalawak ito ng organisasyon sa pamamagitan ng mga pulong at kurso ng pag-aaral tungkol sa mga isyo. Dapat may sasagawa ito sa mga pabrika, komunidad, paaralan, at iba pang institusyon maging din na may mga publikasyon kayo at mga webinar para talakayin ang mahalagang paksa at isyo. malawak ang inaabot ninyo dapat maglunsad ng mga kampanya at aktibidad para imobilisa ang masa itaguyod ang mga wastong patakaran tungkol sa mga isyo at labanan ang mga maling patakaran ng mga nasa kapangyarihan at ano pa mga makitid na interes. Mahalaga ang mga kilos protestal laban sa mga patakaran ng at pagsasamantala. Gamitin ang mga kampanya ng impormasyon at edukasyon para sa malawakang propaganda at para sa solidong pag organisa dapat mapalakas ang mga organisasyon ng Bayan Metro Manila nang sagayon, gayon makapagpalitaw ng mga higanteng kilos masa. Palakasin ang nagkakaisang hanay para abuti ng milyon-milyong masa at magparami ng mga aktivistang sasanib sa mga organisasyon ng Bayan Metro Manila pati Bayan Nasyonal. Kahit na kayo ay nakatuon sa legal na kilusang makabayan at demokratiko sa Metro Manila, nakakatulong ang pagsulong ninyo sa mga puwersa sa pambansang saklaw at nakakatulong din sa inyo ang pagsulong nila. Pagyabayuhin din ninyo ang impluensya ng bayan, Metro Manila, para abutin ng mga kababayan sa labas ng bansa at sa kanilang mga dayuhang kaisa sa pagkikibakang anti-imperyalista at demokratiko. Mabuhay ang bayan Metro Manila! Isulong ang pambansang demokratikong hilusan! Mabuhay ang bayan at sambayanang Pilipino!